hindi ko pinatuloy. So ayan na guys, so tanggal na. Ayun, so magpapalit tayo ng leaking ng niya, no, wheel seal, no, tabok, no. So leaking talaga hanggang likod, kaya pala tapon yung oil. So ipalit tayo ng magpapalit tayo ng kanyang wheel seal dyan sa harapan. So naka-timing na. Timing pa lang ako. Ayan, naka-timing na siya halos, oh. Kapit na. Okay, ah. So halos naka-timing din siya guys. Same lang siya ng timing ng D40 na Hilux 3.0. Same lang sila ng engine. Yung 2004 model. Ito naman 2013 model pero halos same lang sila ng mechanism. Nagka-diferensya na lang sa ECM tsaka sa itsura ng unit. Okay, so ayan na. Balik tayo pag natanggalan natin yung timing cover. Okay.